Yun. Oy. Kapsutsan. Oy. Thank you. What's up guys, for today's video magpapandaw ulit kami ni Canter Francis, Canter Brian guys. Papandaw ng trap ng kuray mga Canter. Nandito ulit kami. Babatok ka. Matukol ito. Malalim to Canter. Tapos yung dinadaanan namin isang kawayan lang. Nasa ano to, kalahating tao. Pag nahulog ka dito wala ka na, basa ka na. Hala guys, ne nagabo di jay, Kasarudado, pagkasabog ni. nagabo di jay. Dito pagkakatantan mo. Mantay dito pag nantin, pag nanyon gayam Mana ko. hindi na huli. Daras na okay, na pinakatan di dito sibugan tayo ito lagi ta. Stop guys, wala pa kaming kuha mga tira kay malas. Wala ba siyang trap dito? Nawanti trap dito eh. Huninik ka mamin ito dito eh. Ay tadat ta inik ka mo. Ay inik ka nagikabil ka ta. Wala. Ngating again. Nagalala na dyan eh. Hala lang guys, ano talagang sutil tong kalabaw na to. Tinanggal na naman yung trap ko doon. Ayan o, tinanggal ulit. Kalabaw na to. Lipat ko na nga lang. Ano naman siya, lumabas na naman oh. Awan? Tultulidan na datay. Tultulidan na. Pawang pa kamot ta? Takalampay ka ni. Tultulidan na dataw, nung nataw eh. Liman. Inumain. Saro no mo kahit adatan ah. Hindi ah. Dito, song to. Glulok pa naksama iting anong yo. Nain alan. Here. One down. One down Canter. Oy. Yun. Lagi na talaga dito arahan ito eh. Apa na ni? Oy. Yun. Oy. Kapsutsan. Lo. One down Canter. Meron pa dyan. Subaybayan nyo lang kami. Yun yung kuha namin, pandaw namin, 7 na. Isa pa lang kuha. Yung iba kasi manter hindi ata kasya sa kawayan.
kasi malalaki yung butas, baka malalaki yung laman, hindi kaya sa kawayan, kaya hindi sila malabas, hindi sila makuha. Dalawa yung trap dito. Oh man, dagsan sa kawayan na dato eh. Di ba? Ni nagbutas siya dun, oh. Yun lang, malala. Dapa kamot taduan sa dadwa ko namin di. Oh no, di pa yun nakuha, oh. Malala to, oh. Nagbutas ng iba. Dapa tawan. Ngala. Wait lang guys. Wait for me guys. Hunter. Awan? Pwede may isa? Ha? Nakaride dati. Nakakapit mo sa tigil. Daraw. Pasok na pasok, Hunter. Tingin sila ng butas dito. Tingin sila ng butas. Ito, Hunter, oh. Maliit nga lang. Maliit. Tara dun, Hunter. Where? Dada mo si, no? That's it. Ha? Enta? Si Trapam? Ay, suwatan? Nilagyan na ni Kanda Francis, oh. Hintayin ng butas, Kanda. Sama kayo sa paglalakad ko. Tingin-tingin tayo ng butas. Na, kung may makita kayo, ano, sabihin nyo. Lang Kanda. Ayun, oh, hindi kuha. Lang Kanda, tingin tayo. Butas. Ito Manter, may malaking butas dito. Awan na ala na. Ito. Ayan. Sukat lang natin yung ating trap. Ayun, pasok na pasok. Ayun, Manter, pasok na pasok. Lagay na natin, Hunter. Hunter. Yan. Ating salto. Ano? Tama. Yan. Saktong-sakto na mga Hunter. Yan. Pinulit natin ng mga puti para hindi matanggal. Yun. Yung sakto. Ayos, Hunter. Ito yun yung daksal na yun. Din pinakata na dyan. That's it. Ito Hunter, ang laking butas. Ang problema na naman dito, baka di na naman kasi yung kuray dito sa may kawayan. Hindi rin makukuha. Try lang natin.
sakaling makuha. Try natin counter. Yan. Pang sakto. Yan, may excess na konti. Lagyan natin ng ano, arang. Baka lumabas dito eh. Yan. Ngayon counter. Yan. Tara. Tignan natin si Counter Francis. Mapag-trap na si Counter Francis dito. Lungdam jabo na ali. Rumuar so. Hanga rumuar. Basic. Fay. Yun. So ayan mga hunter, tara na, uwi na tayo. Bukas na papandawin nila Counter Francis to. Ayan, stay tuned mga hunter, salamat po sa panonood.